What's up guys, ito naman po tayo, may panibagong vlog na naman po. Pasensya na po at natagalan po ako mag-replay ng vlog, busy lang po sa trabaho. So ito po, pinakita ko po yung Mi Sporty, yung plug na Mi Sporty sa rectifier nya, diode sa rectifier nya. Yan po, makikita yung pinot nya sa plug. Yan po ang plug ng rectifier natin sa Mi Sporty. Na ngayon itatalakay natin kung paano pag-ayos at pag-check. Ito po ngayon sa video na yan, makikita nyo Mi Sporty, regulator, rectifier, pin out. So ayan po yan, makikita nyo kung ano pong function ng bawat pin out niya. So yan, sa continuity niya, makikita nyo kung paano pag-proper checking ng mga grounding chunks magneto. So makikita nyo po dyan kung paano siya i-check ng test probe. So yung mga line po na yan, yan po yung mga test probe natin na galing sa tester. Yan po yung pag-check natin ng tamang paraan. So makikita po natin yan mga guys. So ito po, yan po yan. Yan po yung proper checking. Pag walang reading, sira ang rectifier. So yan na po yung proper testing po niya. So pag may tester po kayo, at least kahit pa paano, medyo may na po tayo na itulong kahit pa paano sa mga inyo sa video na to. So ayan po, ito, meron po tayo ngayon dyan. Bago natin video, pakinggan nyo lang po. So may terminal natin yung makikita nyo yung may 4 pin na yan. Ayan, makikita yung 4 pin nya. Tsaka yung sa likod makikita nyo yung wiring nya, kung anong kulay, red, yellow, black, red, yellow, black, white, tsaka tsaka red, yellow, black, and white. Apat lang pala na kulay makikita nyo dyan. So yung pinapakita ko sa inyo yung pinayan kung paano yung connection ng mga wiring. So titignan muna natin yung connection sa battery. Yung battery, yung kulay red na wiring going to battery yan. Ayan yung nakasaksak dun sa terminal plug ng rectifier natin. Ayan, red na yan, nakikita nyo. So yung red na yan, dun natin i-check yung isang test probe ng tester. Yan, ilalagay natin dyan. Pwede natin gamitin yung 1K or 100 or 10K or 100K or 1K, pwede na yan. Pwede rin naman sa sa 10K din. Pero okay na rin yung ganyan, makuha mo continuity eh. So ayan, tinusok ko na siya sa isang probe. Makikita yung tester hindi nagalaw. So i-test ko ulit, baka maluwag lang yung ng tester ko, yung probe. So higpitan ko, medyo may loose konti. Ayan, kita nyo, medyo inano ko siya. Yan, so yan, may connection na. Inayos ko na siya. Medyo nag-loose lang yung terminal ng test probe ko, tester ko. So yan, ngayon checkin natin yung red na wiring mamaya. Nakita nyo naman pumapalo, diba? So para ma-check natin yung linya, kung buo yung papunta nating linya papuntang battery, simula dyan sa rectifier na yan, check natin kung kagana yan. So makikita nyo gumagalaw yan, yung pointer ng ng tester, pipitik yan. Yan, oh yan. So yan, nakita nyo diba, pumitik siya. Op, analyze ko ulit. Oh, yan ulit. So ibig sabihin okay siya. Sa video naman to, sa pangalawang video na to, papakita ko, i-demo ko kung paano pag-check naman ng magneto, continuity, o meron pang continuity o resistance pa yung magneto. Yan sa baba yan, magneto yung dalawa. Yan, yellow tsaka white. So okay yung continuity niya. Okay siya. Ngayon i-reverse ko siya ulit. Ayun, okay siya. White and yellow. So ibig sabihin okay yung magneto. Sa pangatlong video na to, makikita nyo kung paano ko i-check yung continuity ng negative wiring.
yung black wire na ito, makikita nyo sa likod niyan ng plug. So ilalagay ko siya doon sa may socket na yan, yung test probe. So check ko yung body grounding. So yun, nakita nyo naman gumagalaw yung pointer, back and forth. So ayan ulit, check ko, okay naman siya. Isa pa, pumapalo siya. So ibig sabihin may continuity siya. So okay yung cable o body grounding. So guys, in ng video na to, sana may konting na ituro ako, medyo may naturo ako, may natutunan kayo sa video na pinalabas ko na ito. At maraming salamat sa pagpapanood at sana matutunan nyo maigi kung paano magano ng wiring, pag-checking, tsaka ng regulator. So ayun lang mga ano natin sa mga ano natin na motor natin na katulad na yan na Mio Sporty. Sa iba pang mga ano na ano, ganyan din, pwede rin ganyan lang gawin pag-checking. So yan lang mga basic niyan. So madali lang naman matutunan yung pag-check ng mga yan. Nasa sa inyo naman yan kung talagang gusto niyo matuto o hindi. So sa inyo rin. Pero para sa akin, sana naturuan ko kayo o natutunan nyo kung paano pag-checking, proper checking ng mga wiring tsaka na regulator. So yun lang guys. Salamat at salamat sa pagpapanood at sana like and subscribe po to my channel para kung ano ba may gagawin pa ako, meron po kayong ano, may impuhan ko kayo o ma-notif po kayo. Sige, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat.